Hello guys! Welcome to my channel, athomewithNobz. Samahan niyo po ako ngayon magluto ng simpleng beef stir fry. Ayun nga po, andito na naman ako sa kusina. Hello po sa inyo. Ayan, ang una natin gagawin ay ang maghiwa ng karne. Yung manipis lang po, ganyan. Good job naman yung tagahiwa ko. Ang galing maghiwa. Pero bilisan mo, girl. Kasi maiinip yung nanonood. Yan. Umibilis na siya. O yan. Sobrang bilis na. Ayan. Ganyan, ganyan. Mabilis. Mag-iingat lang po kayong mahiwa. Muntik na nga akong mahiwa dyan. Dito naman po sa tofu, ang ginawa ko dito, nirap ko siya sa paper towel para ma-drain yung excess water niya. Para pag pinirito mo siya, hindi siya yung sobrang talsikan kasi sa water.